Alumatun kita mari. Al-mukallafun bil jihad. In maudu itarwa ini nagsusugpat sa tujan ni Wansi naman maudu panat na. Sugpat na ba sinamin panat na naman mukallafun bil jihad. Isyulaw niya in kyawajiban at tawan na reaksyon sa rakyat jihad. Nakangususun ta jawabon in kyawajiban na may nakarasin dito syarat. Wala nakarasin dito syarat ang kyawajiban. Nalaw si Muallif, yuftaradu al-jihadu ala al-qadiri alayhi faman la qudrata lahu la jihad alayhi. Ano tingkaw po? Mapardo yung jihad makagaos ka niya. Isyu sinuwayrong gaos niya, di makagaos mag-jihad, wala na pardo ka niya. Ano tingkaw po? Yasawa niya panagpal. Palayo talago bil jihad ila ama. Tilong yung marak mag-jihad yung buta. Dia akan da Abdullah bin Maktum buta. Kayo na. Wal araj. Araj ini pinta. Wal marid. Kasi ikaw nasakit. Sibo na yung kaw na sakit niya mo hindi nakaulian. Magtakad na ba kuman sinabi ko na siya tumulak pa sa akhirat? Buhay pa sab-sab nagnanapas sa open road niya. Ako na iroon na ba kapusan? Umat na yung sugpat yung kamuhin niya. Anat yung marag mujmin. Ako kaya na mujmin. At tawa na sakit siya. Sabi ko na siya grabe ito. Wal mukad. Mukad din eh. Kasi mga tao paralyzed. O seyhul harid. Amin tao maas malas na ito. Malas na ito. Wad daif. Daif ini malangma. Malangma siya. Wal akta. Wal akta. Akta ini pukul siya. Walladhi la yajid na yun. Iwan siya. Amin wairong lang niya kawakan niya pagdapak. Lamod na roon yung bata-bata, in babae, in ipon. In silang katanang niya wala kiwajiban. Balikan ko, hindi siya ini pardo kipaya. O siya ka in duwang katawan lang niya, nakirain, ati niya. In babae, iwan sin ipon, in sila yan, masigulan. Di sila maghaddam habanan niya, in babae, pininasawa, maghaddam habanan niya, na in ipon, maghaddam asayid niya, habos niya. Nagkan natin wala, mawajib kanila yung jihad, apabila yung karoon si jihad, padong supaya. Tapos yung bata-bata, pero mukallaf. Yung bata-bata, bukon pa siya mukallaf. Salin sara, tumagna kita kawajiwan, mumugbog at tawa huminang simpardakan, apabila mukallaf na kita. Pag kita may nang nakil bali. Na bata-bata pa, mga pito tawa siyang putahon, bukon siya akil bali, wala pa siya kawajiwan. Na iba ng bata-bata, alay sa hanang ikital. Di pa may magkalo. Kung pa siya qualified, disqualified pa siya. Aon hadis, basalan siyang bata-bata. Hadis ini, hawakan ka sa Sahih Bukhari wa Sahih Muslim. Dahin kan Ibn Umar. Law niya, uridtu ala Rasulillah sallallahu alaihi wasallam yawma Uhud. Wa ana ibn 14 sana. Walam yujizni bil muqatal. Inakulong ni Ibn Umar, diya na matun para Rasul sallallahu alaihi wasallam at tinihipag-volunteer na ba siya pa Uhud. Daliling siya biyang bang makajali na kaya nilong niya dahon pa Uhud. Ngayon umur niya magtetong puta-pupat tahon. Nawala siya ijinan sin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Wala siya piarat ng kala. Walam yujizni fil muqatal. Ang kanatun na hinang galil, ang bata-bata, wala magkawajiban mag-jihad. Sabab Ibn Umar umur niyang puta-pupat tahon, wala siya piaran sin Rasul sallallahu alaihi wasallam matun pa Uhud. Ang kaiwanan ini, ang kaiwanan nasabot yan, wasin, babae, ilipon yung bata-bata, at yung mga malam, may mga tasakit, inting ka na ka, pukul na ka, inbuta na ka, na yung sila yung kataan, sa kinayong gaus nila. Hindi magkagaus nila. Liajad siya. Sarta, kaun para man siya Allah Ta'ala, nasabot ka natin yung panatnan, mayroon lang ito siya, sinting ka, mayroon doon siya sinbuta, mayroon siya sintasakit, yan sila tuminggan na sin jihad.
Ama tinhinang nadalin. Sabot ka rin. Nabalikan ko ini, mapardo kipaya. Ang kanay na po siyang simbis sa Raisab, law ni Dr. Zuhaili, Wahba Zuhaili, wala tuqatilul mar'atu illa biizni zawjiha. Yung babae, bilang niya manjari, kumadri pa pagkaluhan, firing line, malaingkan subay awon ijin, sinbanan niya. Illa an yahjumal adu ala biladil muslimin, malaingkan bang surun sin syatko inhula sin muslim. Manjari siya kumuaway ron ijin simbanan niya, sabab nanjari na lang na magbuno at tawing kital, hawak to yan pardo ay. Pardo ay. Sayro natin na yung pagkain. Saya nagtungod tuwawa ini. Kaun na basag sarap niya. Amin makatipagkalan ng lubay. Suway aun mahram niya. Aun kasumbang niya. Kaya manghod niya na ito. Amahan niya. Amahon niya. Kung sa isa-isa niya. Lang suway rin rin mag-samod. Mag-samod iba si mga kausukan. Aun tukaing sa ini ampat niya. Damik yan piunday sa di makarihil piti. Batin labi afdal dihay ni amoy mga malaas na. Malaas namin bukod pa sa malaas na tuod namin di na kaya kung amoy akirahan tulak naman inaksusin usog kaniya kasupaya rin makasasaw ang mga mujahidin. Habang yun makatpapagdiharan, saukat na siya nasabot lang niya, paduhain hababain, misan din na magiging kanimbanan niya. Narakala, matay masing kaibanan, at tayo matay masing tumulunog, pang biyad tulong niya. Biyad din na bahay mga nurse, at tawa mga midwife, at tawa mga doktor. Babae, mga bago graduate, mabaya mag-volunteer pa diyan. Away pa sa blong niya ba na? At niya kumasya ijin ding hamaas niya. Abang pardo ay nambil masa yung makahawi. Imbihad to suwayrat to aun maharam niya. Bang marapat aun banami halaw. Minsan pa aun banami halaw. Di kasya dihilan ijin sinsara amin tuma magsamod na mga kausugan. Ito yung tampat na lugar. Amatin tungod sa mga babae. Nabalikan timbit sara, inikatanis sarat din, ang pagilahin taon ng sindihan, pardo, ibay. Pang pardo ay, naway umay sila. Kawati ba yung kata? Amo sa nilang parakala, ako makabasa sing kitab, dahil wala siya nibiyutang hikwan. Wala biyutang tumualit suroto jihad, ang pagilahin taon ng pardo ay, ang pardo ibay. Dahil biyutang ilis sarat sindihan. Kain tao may ingat magbasa, at kami na alin sayo, kapahaman niya na indaran siya sa ilagay taas. Kapahaman niya. Lagi asal niya may taal na pusan. Balikan kulilay na mo sadyag, kung ara kalay pagbak natin migsara. Taon yan magbas, taon tao magbas, nagkakukab na sing kitab na din ini. Mabasta na magtuloy ini. Naamo na namin, konsentritan. Di niya bas sa huning kaluakan. Namo ay pasaplag at yung subayong pito sarap. Namo ka dali nga pito ni main, dati nga, kumasip. Ang kanang bis sarap niya.